Bay, gusto ka naming pasalamatan at i-congratulate, of course, dahil isa ka sa talagang pinakamasipag na kasama natin sa industriya na talagang tumutulong. So, yes, mabuhay ka, Bay. Ano yung nag-inspire sa'yo para simulan ang pagtulong? Kasi may kaibigan ako, Serena Navarro. Dapat mag-launch kami ng isang produkto. Business partners kami. Sana this year. Pero since everything's put on hold, naisip namin na i-channel na lang yung energy namin sa pagtulong sa community natin. So, napag-desisyon na namin na magtayo ng isang organization, yung I Am Hope organization, na ang advocacy ay tulungan yung mga frontliners. And namin because in less than 24 hours after reaching out to our friends tsaka ilang brands, in less than 24 hours, nakakuha agad kami ng response. Most of them really helped. Wow! So, alam mo, galing kasi in 2 weeks, ang natulungan na namin na health workers ay mga 12 institutions na. And barangay na. Barangay na. So, masaya kami. We really take pride dun sa advocacy ng I Am Hope. Pero magandang kaugalian talaga yun. Yes! Tumulong ka tapos hindi ka talaga nag-expect ng kapalit. Kaya talagang marami talaga ang natuwa talaga sa yung mga ginawa mo, kagaya ng pinost mo rin. Pero salamat din ko dito kasi meron din sana ako para to raise awareness. Gusto ko rin din kasi humingi ng tulong because meron kaming campaign sa I Am Hope, yung Covers of Hope. Yung campaign na ito ay layunin na makalikom kami ng pera para sa ating mga ospital at para sa sleeping quarters din ng ating mga frontliners. Kasi we were told na may shortage na prevention dahil hindi natin inaasahan yung dagsa ng patients sa mga ospital. So far, nakabili na kami ng 500 kilos of textiles using our budget. Kaya lang yung budget namin. At saka nag-partner kami with a designer at gagawin niya itong from tela, gagawin niya bedsheets yung tela namin. Pero ayaw mag-comment sino siya, Good Samaritan. Pero ngayon kasi very limited lang yung budget namin. So alam namin na humingi yung tulong kasi alam namin very uncertain paano kami na to. Pero kakapalanin namin yung mukha namin. Humingi kami ng donasyon sa mga kababayan natin. You're willing to help Facebook page, IamHope.org. Nasa Instagram din kami. You can also check my Instagram account. Kung gusto mo mag-donate, pwede ka mag-donate through Cash, Gcash, PayPal, Paymaya. Yun po. At sa Metro Bank. Yes. Nakaka-proud ka talaga, Bea, kasi lahat ng mga nangangailangan talagang binibigyan mo ng chance na lahat sila magtulungan. Kagaya ng pinost mo din sa Instagram na talagang nagpakain, nagluto ka rin para sa ating mga frontliners. Ang sarap mo yun. Parang gusto ko na maging frontliners. Hindi ko naman natin. Natikman mo ba? Ano ba naman galita? Ayoko na. Sa pagkain. Gusto kong itanong kay Bea kung gaano kasarap sa feeling kasi nung maraming nakita na sa ginawa mo, talagang gusto ka rin nilang pamarisan. Gaano kasarap sa feeling na maraming na-inspire dun sa ginawa mo? Nakakatuwa kasi yung mga kaibigan ko, so magkakausap kami the night before, tapos sabi nila magbibigay rin sila ng cookies, yung iba naman nagbigay ng cupcake. Saya! Okay, wait, kasi day 34 na ng ating enhanced community quarantine, diba? So ano yung pinakamalaking realization mo sa lahat-lahat ng nangyayari dito? Na everything is temporary, na hindi importante talaga sa panahon ngayon. Pera, yung material na bagay, fame, ang nagmamatter talaga ngayon is how you care for humanity and how you help each other out. Diba? It's very vital. Tsaka ang para sa akin kasi ngayon, there is no room for negativity. So kung wala kang magandang sasabihin, tumingin ka na. Para sa akin, yung ibang tao, baka nagpo-cause din ng anxiety. Ng stress. Ng depression, yung hindi, na-feeling nila, hindi sila productive. Alam mo, staying at home, wearing a mask, washing your hands, and keeping healthy is already help in itself. So kung feeling mo wala kang means to help out, alam mo, pangalagaan mo yung sarili mong health para hindi ka na magdagdag ng problema. Yun, malaking-malaking tulong na yun. Exactly. Sobrang laking bagay na yun. Malaking-malaking bagay. At kung wala kayong gagawin sa labas, talagang huwag na ho tayong lumabas. Tama. Mahirap ang pamilya na mag-uwi ka ng sakit. Pero basta tayong mga nasa bahay, talagang tumulong tayo sa pamamagitan ng mag-stay lang talaga tayo sa bahay. Kasi para naman yung mga sakripisyo ng ibang pag-stay sa bahay, hindi masayang. Talagang natin lahat. Siguro sa mga naiinip, siguro take this time also to reflect kung ano talagang meaning ng buhay para sa'yo, ano bang purpose mo. Mm-hmm. O yan, to reflect na magkaroon pa rin ng relationship with God. Oo. Siguro maging responsable at maging honest kung meron ka talagang nararamdaman. Kasi yung iba, di ba, napapadadmasan news, hindi sila honest. So, mas marami. Oo, nakahawa tuloy. Oo. Basta lahat, mga kapamilya, talagang mag-stay home tayo para sa stay home tayo. Pero ito na lang ang tanong ko kay Bea. Kasi talagang ngayon na naka-quarantine tayo, gusto ko itanong kay Bea kung naka-lockdown pa rin ba ang puso mo? Kasi yan, di ba, yung last natin kausap siya sa buhay, very open siya sa kanyang nararamdaman. Kamusta lang puso mo ngayon, Bea? Yung mga tao na tinatawagan doon yung mga ex nila, kasi lockdown. Wag naman, hindi pa naman ako umabot doon. Hindi pa nga ako nakatitig. So, busy naman ako ngayon. Okay pa naman ako. Okay. Very happy. Uy, Bea! Maraming salamat. At Bea, beautiful. Kami ng time. Thank you. Marami naman akong time sa bahay.